Ayos yung title nito, mga kapatid. Dambuhalang barko ng China, walang hiyang dumaong sa Maynila. My goodness. Ano naman kaya ang balak nitong mga to, mga tol, at yung gray ship nila, no? Gray ba to? Dumaong, mga kapatid, sa Maynila. Itong dambuhalang barko ng China. So ito ang ating bibigyan ng reaction at commentary ngayon, mga tol. Itong video panonoodin natin ay mula kay John Reps, mga tol. Yan, huwag mong kakalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel. At kung bago ka pa lamang dito at trip mo yung mga ganitong klaseng reaction video, mga kapatid, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka, syempre, whenever na may mga bago tayong reaction video. Alright, so huwag na natin patagalin to. Total, wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to, mga tol. Sa kabila ng mga issue sa West Philippine Sea, ang China ay nagpadala ng isang PLA Navy training ship na dumaong sa Pier 15 sa Maynila. Ano na naman kaya ang plano ng China at naisipang ipadala ito? Oo. Kaya para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Siyempre, ito naman ay 4th piece siguro, no? Itong pinadala nila. Isang Chinese PLA naval training ship na Kijingguang ang dumaong sa Maynila ngayong araw na sinalubong ni Chinese Ambassador Huang Silian, Chinese Community at Philippine Navy. Sakay ng barkong ito ang 476 students at mga opisyal para sa isang goodwill fort visit ayon sa Chinese Embassy sa Manila. Nauna nang umalis ang training ship sa Brunei kung saan nagsagawa ito ng malalim na palitan at mga aktibidad sa pangangalaga sa kapaligiran kasama ang Royal Brunei Navy. Ang sasakyang pangdagat na ito ng China ay may habang 163 meters at may lapad na 22 meters. Laki din, no? May foul load displacement na higit sa 9,000 tons at may bilis na 22 knots na maaring matugunan ang mga kinakailangan para sa grade 12 wind resistance, at ito ang pinakamalaking training ship ng PLA Navy ng China at mananatili ito sa Maynila ng 4 na araw. Ang pagbisita nito ay kasabay din ng 48th anibersaryo ng formal na relasyong diplomatiko at 22nd anibersaryo ng China-Philippines friendship. Matapos ang maraming beses na panghaharas ng China, kabilang ang pagquestion sa Pilipinas kaugnay sa mga karagdagang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, ito naman ngayon ang pahayag ng China. Sa isang hiwalay na pahayag, inulit ni Chinese Ambassador Huang Silian ang pangako ng China na patatagin ang mas matibay na relasyon at umaasa na mas maraming pagkakataon para makipagtulungan sa Pilipinas. Yun ang mga matindi dun eh. Napakagaling lang kasi talaga nilang mangako, mga tol. Pero iba kasi yung sinasabi nila sa ipinapakita nila sa atin. Gusto nila makipagkaibigan, gusto rin natin, mga tol. Ang mga Pilipino, likas na pala kaibigan yan. Pag may mga foreigner dito, wini-welcome natin sila. At talaga na mga very hospitable, mga tol, ang mga Pilipino. Diba? So sinasabi nila, gusto nila makipagkaibigan sa Pilipinas. Well, gusto rin naman natin makipagkaibigan sa kanila, mga tol. Pero kapag ganun nang ipinapakita nila sa atin, no? Hindi na kasi masyadong binabalita sa media, pero binabalita naman sa mga social media yung patuloy na ginagawa nilang pangbubulas sa ating mga Pilipino, mga mangingisda, patuloy na pag-aangkin nila sa ating teritoryo. Hindi mo masasabing gawain ng isang kaibigan yun, di ba? Hindi natin masasabing gawain talaga ng isang kaibigan yun. Dagdag ni Huang Silian, nagpapasalamat ang China sa mga Pilipino sa pagiging bahagi ng pagkakaibigan at patuloy na lumalagong kooperasyon mula sa kalakalan. Yung nagsilisan sa kanila dati, nung unang panahon, ng mga incheck, mga tol, dito sila nagpunta sa Pilipinas, eh talaga namang dito na sila nagkaroon ng community nila, di ba? Maayos naman na pinapakitunguhan ng gobyerno natin. Diba? Panahon pa ng mga Kastila, nandiyan na sila, mga tol. Yung ibang ang Pilipino, ibang ang Chinese, talaga mas minahal pa nga nila yung pagiging Pilipino eh, diba? At saka yung mga matatagumpay na negosyante rito sa Pilipinas, may mga dugong Chinese o yung iba talagang pure Chinese, diba? So malalim talaga ang relasyon ng China at saka Pilipinas. Hindi ito yung tipong bago lang na naging magkaibigan. Matagal na.
Matagal na. Ang problema, ito kasing gobyerno nila eh. Itong gobyerno, hindi tayo against dun sa lahi eh. Hindi tayo against dun sa pagiging Chinese, di ba? Di ba? Mahal natin yung mga yan. Pero yung dun sa ugali kasi ng mga sundalo nila dun, yung mga utos ng mga nakakataas, di ba? Hindi yun ang hindi natin gusto at nagdudulot ng tensyon. Negosyo, agrikultura, turismo, at higit pa. Anya, nasaksihan ang bilateral na relasyon na umuunlad at nagbukas ng higit pang mga pagkakataon para sa kanilang bansa at mamamayan. Sa pahayag na ito ay tila biglang bumait ang China sa Pilipinas. Ano na naman kaya ang naisipan o plano ng China sa mga Pilipino? Ano kayang masasabi dito ng mamamayang Pilipino? Ikomento lamang po ang inyong mga sagot sa ibaba. At sa mga susunod nating video ay aalamin natin ang lihim ng China tungkol sa kanilang bansa. Kaya mag-subscribe para ma-notify ka sa mga susunod nating video. Siguro napansin nila no, na teka, yung ginagawa natin ngayon sa bagong presidente mukhang palayo tayo ng palayo. Ah. Hindi ito makakatulong sa ating mga plano. Diba? Kasi habang itinutulak natin papalayo ang Pilipinas, eh napapalapit naman sila sa kalaban nating bansa, which is ang United States. Diba? Dapat nai-imagine din, naiisip din nila yun mga tol eh. Diba? Lalong-lalo na itong West Philippine Sea na talagang patuloy nilang inaangkin. No? Kung Pilipinas ang nakikita nilang naglalayag dyan, diba? Marami silang mga ginagawa. Ay, binubulas nila yung mga mangingisda, yung mga PCG, bilang haharangin nila, di ba? Hindi gawain kasi ng kaibigan yun. At dahil dun sa kanilang aksyon at ipinapakita sa atin, eto na, nagdesisyon na si PBBM. O sige, papasukin ang mga Amerikano, bukas ng EDCA, gawa tayo ng military exercises. Total, matagal na namang napirmahan niyang kontrata na yun, 2014 pa. Ngayon lang na ipatupad, di ba? Ngayon, para sa mga incheck naman, ito isang provokasyon. Anong masasabi ninyo tungkol dyan? At ngayon, ano naman kaya ang binabalak nila mga tol? Ang hirap din kasi magtiwala eh, no? Lalong-lalo na kapag hindi maganda yung pinapakita sa'yo eh. Do, pagdating sa usapang kalakalan at usapang negosyo, okay. Talagang ito ang katrade natin talaga. Actually, lahat na maikita mong halos, lahat na maikita mo binebenta online dito sa Pilipinas eh. Shopee, Lazada, TikTok, eh lahat puro galing sa China, di ba? Mga mura. Yung mga kabili ka ng mga murang gamit, yung tipong mabibili mo dapat na mga nasa 2,000-3,000, mabibili mo lang na 100 plus, ayan, galing China yun. Ayan, dyan nagiging masaya. Dyan nagiging masaya both parties mga tol. So ano masasabi nyo rito? Huwag nyong kalimutan mag-comment, syempre click nyo na rin ang notification bell kapag nakapag-subscribe na kayo para sa mga susunod nating reaction video, mano-notify kayo mga kapatid. Hanggang sa muli, ako nga po pala si Shobal D. Peace out.